Hello, hello. Good morning. First owner manan ni ko Ni Igarata 501. Good evening. Aguray ta ti kadua. Mastoles tamsak house. Kunana, thank you. Second honor. Tagay ayam tayo sige mornong takwa. Sa tay agay ayam. Sa pala ko mata Ilocano am amin. Tapno hantay nga marigatan. Sige, aguray tayo. Nadating na mabalintag startan. Di ba? Hastang itirapi tayo nga eh. Or aldaw. Okay. Wait man ta. Gayab tayo, tikadwa tayo. Blooming ni host. Ngayon Ru? Thank you. MMLSO, Puging Manong Mostoles. Kuna na ni 501. Oh, di ba? Hindi lang si host ang blooming, pati si Manong Mostoles. Man ay na nagrigat ang tugaw kastoy. Husin mang patmanan ni Joven pero tatay di agpakpakada. Nangay tin baga nangay. Hello, Music with Bria. Kumusta ka na? Kanana. Buti nakakaro ba? Naka-tune in. Salamat. Bibigyan kita ng jacket adding ha. Music with Bria. Ayan. Tara na. Don't go ka no host. Naladaw nga sinmangpat. Iso nga, handa ka manan nga siningir. Apay nga glaglagas ti sabna. Hello Sisi, Music with Rhea, MMLSO, sabi ni 501. Huwag kayong aalis, magbibilang si host. Pag 6 na, pwede na tayong magsimula. Kung may 6 na pupunta, kung wala, di pa tayo mag-i-start. Wait lang, tagayabak man. Nadamayabak. Musta po Igarata? Kanana ni Music with Ria. Ria, nakakaintindi ka ng Ilocano, di ba? Inak man pa'y agdi gusta papogi naktaos tumat lang jay ko na ni Miss Ganda Igarata. Agsubli ka tagay ayam tayo Mostoles. When? Ikan kadarasem. 5 minutes lang na nga digos. When mi Ilocano akab sa puro, dahito yung Ilocano. Sige, ang Ilocano tayo garudon ay naapo nagrikat Tagalog kaya. Itambay ko si Piki host kanana. Wan naman siya tayo agsubli ka. Bautang ka nung agsubli. Ha ha ha. Joke, joke, joke. Hello po, sabi ni Buhay Probinsya with
Ka Freddy. Thank you, Manan Kabsat. Ingin na, ganti parents mo, kwa ading Ria. Baka father mo matibatch ko ni Marlon nga Ulpindo. Manong Buhay Probinsya with Ka Freddy MMLSO, sabi ni 501. When man marigatan na ag sa uti Tagalog, kasla ag tang twister ti dilak no Tagalog. Ha ha ha. Ikaw pa sanwakin kaya. Puro mga Tagalog ti ubing ditan kaya. Agiddan tanton nga rod nga agdigos ganda igorota. Nakadigos ni igorota. Sika lang tihan nga nagdigos ang ading Mostoles. Agawaan kit di. 1M lang host. Wano mat lang ti digos ti adan hakam na 1 minute sobra ka man hanggang nga nagigod hilod dita 1 minute or cousin mo ni Marlon nga Marlon Mario Olpindo batch ko ita Mount Carmel idi tuwada kini Mario nga Nobilios ay apo una yun taigid agiddan nga agdigasen sabi niya. Masadot lang agdigos iso nga kasay. Hello Sparrow, thank you for coming. Ikang ka-jacket mo ating Sparrow Ayan, na-add as moderator ka na. Thank you. Tambay mo tambay ka lang dito Sparrow. Tadagwardyami. Mayat Matsis, Music with Ria. Sabi ni Gorota 501. Mostoles, ading, madamdama kagdigosan. Sabi ni Igorota 501. Manong Buhay Probinsya with Cap Freddy MMLSO. Nyapay. Sige, ready, get set, go. Manong Mostoles. Win cousin ko ni Mario Olpindo ken Mario Nobilios. So siguro nakikitaksikan. Siya kandak matandaanan siguro ako Medyo nabayagak nga wandita. Sino malipay na ayaban dita kakabsat. Agayab kan kabsat Freddy takwa. Agay ayam tayo. Ag bingo words tayo, buludan tayo di pa games ni Igarota 501 tapno ko. Hantay nga makaturog. Kimin pakaturturog, hana ka mabaling nga agpukaw dito itakwa. Kababain ka dagiti kakwarto. Ay, amamot ni plywood lang ti division na ti rooms. So nga very low ang boses ni host. Ayaban nakman met Buhay Probinsya. Sabi ni Music with Ria. Seven na? Sino ang 7? 1, 2. Talo kayo pa lang mat. Ay, sino? Nalpasan Music with Ria. Sabi ni Ka Freddy.
Ka-Freddy na lang ang ano, ang haba, nakatindog ti channel mo kabsat. Ka-Freddy na lang ah. Wala ka namang kapangalan na iba eh. So nga ka-Freddy na lang. Kaya siguro ta 501 is 501 or Levi's 501. No may ni Sir Simpleng Buhay. Sir Simple na lang ang ipanagan tayo. Okay lang po. Nalpasan, sabi ni Ka-Freddy. Naka-LS gamin ni Kwa ni Bless Baguio Day. Iso nga baka adara pa ija. Nagidya kakadwa tayo. Marami nakti kodig ko. Arat na, arat na. Awan pay, 101. Sparrow, ada ka pay? Ay, hello, Madam Jinky. Hello, everyone. Kana na ni Madam Jinky. Madam Jinky, ang kapumanpanaw tagayayam tayo. Buludok jay kwa. Buludok jay pabingo words games ni Igarata 501. Tapno tayo nga makaturturog. Tani. Hantay nga mabalin nga ingato ti boses tayo nga ito. Division na plywood pa mangag si bangir. Ka-Freddy. Aglis-lista ak tinagan lo sino ti sumali. Mangrugi kan tapno. Madi kami agtuglep. Aglagto-lagto ka pa lang ka-Freddy tapnong kagtuglep. Sige garod, design ko amot. Ay, ang kanap na panjay na pang kaba LS ni ko ni Igarota 501 ka-Freddy. One word nga it has 5 letters. Pero dapat hindi mauulit yung letra. Okay. Ay, amo nagaya mo. Yung na pang kagaya dyan, nakikita ka dyan lang. Okay, dapat Ilocano. Sana Ilocano lahat. Para ano, wala nang taga-Tagalog. Adda, kada kayo nga talo. When completo. When host, present pi manimanang ka-Freddy. Sabi ni 501. Did you forget ni host na kadwa ka pa lang nang naglalaro doon. Hello, Raul Bagote. Hello. Thanks for coming. Agre ka tekang ka-jacket. Bingo na ba ate? Pwede. Start na. Andali, bibigyan mo na kita ng jacket. Raul Bagote, sir, Ilocano, Tagalog. Para alam natin. Baka yaw-yaw ako ng yaw-yaw dito ng Ilocano, hindi ka pala nakakaintindi. Bingo numbers, tatlo na laka. Madi, bawal ti numbers nito. Baka mangagda, baka bagada sugal. I-try tayo pala ti words.
Ilocano ka matgayam. Thank you, thank you. Hello, ating Igarata 501. Sabi ni Ma'am Jinky. Ag ikulag-kulag ka lang. Nalaaw. Dingi pa nagkasta ni ag kulog-kulog. Baka agwilga na gito kaaruba dito bangir. Ni Lori atoy. Ukis ti sabam. Raul Baguti ka dyan. Lukarit ka nga ako na ni Sir Food. Hello, Manang Norma. Agare ka tekang ka-jacket mo. Ag-agwa tayo, nagbingo tayo. Bingo words nga lang, Manang Norma. In-add ko si kan Manang Norma as moderator. Apa ngayon tayo lang. Ni, ag-remove mo to na press ko manon. Yehey! Housewife. Swipe, jay word ko. Okay. Manang Norma, handa ka pa'y. Swipe. MMLSO daw, sabi ni Raul Bagote. Ay na, punang alam dito nga nagan mo sila ko. Lori. Napasol ni host dito nagan mo. Correct. Apay nga lalaki gamin. Good evening, Manang Norma. Kastiji ko ay ayam tayo. One word. Pero only 5 letters. Han nga maulit jay letters manang. The price na $10. Tapos, Luigi Pinas, load. 50 or 60? Okay, make it 60 na lang. Ada gaminti ko na solicit ko. O, di at least ko ada price na ti ayam tayo. Masadutak no watch hour. Awan time ko nga i-play. In case no da mga back account ni Manong ko. Ay, okay. Ay, account ni Manong mo gayam da ito eh. Okay. Take note, take note. Here, adding. Okay nga word mo garod Manang Norma. Join ka. One word nga adati 5 letters. Ano na yung word nyo ay? Magbigay na kayo Game na ka Freddy. Anong word mo? Meron ka na bang naibigay? One time at. Sige, word. Siguro ay swipe daw sa kanya. Ketnuin mayak nagtambay kinya na di na minsan. Gamit ko ito'y nalipatan na hahaha. Nagtambay ka nga pero hanggang garod na ikan jacket isungahan nga register the utak ni host. Ay, okay. Ka-Freddy is love. Ka-Freddy is love. Manang Norma, ano yon? Smart. Okay. Madam Jinky, sali ka. Give me your word, please. Sika ngay Raul Bagote. Yan ang ay word mo. Siguro ni Lori. Pwede. Alin doon manang ngay? Ba't dalawa na ang number ang word mo? Smile at saka smart. Isa lang smile or smart. Mamili ka doon, Jay. May isang smile or smart. Manang Norma. Anya ngay, makaamu ka, ure Ilocano, Tagalog, Bicol, wano inya. Basta, maawatan ni. Basta, 5 letters lang.
Walang mauulit na letra. Please, hahaha, malay ko kunak no ado dyan. First latan. Okay, smart latan manang iso tinaikwa. Tabunutan tayo dito ay mahiwagang box na. Kano nabuo jay word yun. Ag type ka ti bingo Kano awan ka nga ko, mabilangan ka. Disqualified ka. Ora no nagbingo ka no hanggang nga nag-type ti bingo. Disqualified. Ay, hello, ipalsliwak. Give me your word na ipalsliwak. 5 letters lang? Yes. Yes, Raul. Sige na. Wan manang, sige, tambay ka lang dita. Urayam di ko nga mabuo, mabunot di number mo. Ay, letters mo. Kada nagpudot. Ag ponytail man pa ni. Ay, adati loves mat lang. Manang ipaliwak sabi ni. Agre ka man. Taikwak dayte. 6, 2, 3, 4, 5. Papa Ambet, good evening. Thank you for coming. Sumali ka. Adagay agpabingo word kami. One word lang siya, pero 5 letters. Pero walang mauulit na letra. Price na is load dito Pilipinas 60 pesos. Pero no dito ayan ni $10. Sige, habang agdada itak. Aba, nakabirok ti ka na ni Manang Norma. One man. Sige. Ano kanyam epals loves? Ala, pahalos parehas kayo ni ni Ka-Freddy. Loves S kinyam, love kini Ka-Freddy pero D ang ending niya. Okay, host. Anong word mo ngayon rod, Sir Papa Ambet? Walang mauulit na letra. Please, KMLSO to all, sabi ni Apple Sliwa. Sino pa? Manjingki. Wala pa si Kamusto. Agdigdigos ka nukat. Kami, pagpong gosok na nagpudot. Raul Bagutte. Madi nga mabalin si Mary. Takwa, double R ka. Single letter lang siya. Walang mauulit na letra. Another word ka. Mabalin si double letter. Han nga mabalin. Single lang. Money na lang. Okay. Money. Si Lori. Raul is money. Dengegak lang. Okay, agdengeg lang ka ni Ma'am Jinky. Okay. Sino pa? Ni Ria. Music with Ria. Nawala na si Music with Ria. Baba na ng bahay kung sino pa yung gustong makipagdikitan habang nag-aantay tayo. Loading. Loading ba? Hindi. Okay naman. Coins. Okay, sir. Okay. Sir Papambet, coins. Pwede. Coins. Sino pa?
start na tayo. 1, 2, Jinky. Ayan, nagbabaw ng bahay si Ma'am Jinky. Sinong didikit sa kanya? At hampay nga dikit, dikitan nan. Baka si si Papa Ambet, hindi pa. Julie Bautista, tamsak host. Okay, thanks for the patamsak. I will adjust a moderator muna bago tayo magsimula. Ayan na. Okay. Sali ka, Ma'am Julie Beth Bautista. Ma'am Julie Beth, sali ka, nagpapaging si host. Tagalog, Ilocano. Tagalog or Ilocano, Ma'am Julie Beth Bautista. Pasali po. O, sige. Ada Tagalog, nakakaintindi ka ng Ilocano? Money, J word ko Yes, Raul. Money nga. Money. Hello, Madam Simpleng Buhay TV Kids. Agay-ayam tayo, kaya't mo sumali. Sige, gari ka taka. Ayun pe. I will add muna as a moderator sa Simpleng Buhay TV Kids. Okay, sali. Word mo garod, Madam. MLS o Papa Ambet Vlog. Mabalin o may kami dumawat ka dagi patom he. Naadi ka kon nga mang boy-boya kanya daw. Correct ka dyan, Ma'am Epals. Makapakwangay. Jingi makultivate nga, eagerness mo nga ay gawin ako din nakagtarakon mo. Kasi jay tikong nga. Manang Simpleng Buhay TV Kids, MMLSO 7501. Ay, beats. Okay. Si Ma'am Simpleng Buhay is kids. Ay, beats. Okay, beats. Beats as in beats. Okay, mano tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na. Pwede na. Sino pang hahabol? MMLSO, Simpleng Buhay TV Kids, sabi ni Raul Bagute. Ni Raul Bagute nga daytay, bagakon, Lorray. Baka matikaw mo't lang ni Kwa, ni Ma'am Simpleng Buhay Kinyam. Okay, start na tayo, pag-urayan tayo sa bali. Mabalin pick up, nukwa, ipalsliwak. Agibaon ka lang tayo pick up'n, ipalsliwak. Meron na Madam yung Julibet. Madam Julibet, meron ng labs. Palitan mo. Ang labs is si Ipals. Nakuha na yung word na yan. One word na may 5 letra. Bola tayo. Sige na. Ma'am Julibet. Ay, ako ho, sali. O sige, anong word mo, Kwan? Ading mas to. Don't repeat the letters, Bagong ligo si Banong Mostoles. Yehe, may nangangamoy. Dali, antayin natin si Ma'am Julibet. Julibet. Lucky. Okay, lucky. Pwede. Lucky. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Okay, start na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tayo. Okay, unang bunot sa mahiwagang baksi. Ay, pakakitandak ni awang ko. Agar-aramin din niya dahil tinga katulong ko kunanan to rin. Okay, bola natin. Anong bola? Hindi pala bunot. Okay. Unang letra is P. Sino may P? Swipe. Hola. Swipe. Sino pa? Naku, si 501 lang Mosto, anong kwan mo pala?
Hindi pwede yung Yahoo. Sandali, mamaya ka na, Masto. Manood ka na lang muna. Hindi kita natanong pala. Hindi pwede yung Yahoo kasi ano, double O. Mamaya ka na sumali. Sorry. Okay. Isa lang ang merong nakakuha. Pangalawa. A. Sino ti ada A na? Manang Norma. And then, Ma'am Simpleng Buhay. Dua kailangan nakaala. Okay. Ka-third. Z. Walang nakakuha. Pangatlo. Direk naman natin yung nakakutay. Tuyak man nagbasa. Next. X. Wala din. Wala. Wow. Wala ba? Wala. Next. R. Sinong may R? Aba. Si Manang Norma, R. Ala, ikaw lang Manang Norma ang may R. Swipe love, smart loves, money coins, beat lucky. Okay. Haha, exciting. Sabi ni Manang Norma. Next. Ano yan? C. Sinang may C? Coin. Si Papa Ambet. At lucky. Aba. Next. Ano to? I. Swipe. Coins. Dalawa lang sila nakakuha. Si swipe at saka si coins. Okay. Next. N. Sino may N? Aba, si Manang Norma. Tapos, si Raul, money. Swipe, love, smart. Smart lang at saka money ang may M. Ito, aba, si Manang Norma. Next. E. Swipe. Love. Uy, nakaisa na si Capredi. Loves. Nakaisa na rin si Epals. Nakadalawa si Raul. At saka si Ma'am Simpleng Buhay. Okay. Next. Ano to? T. Aba, si Manang Norma. T. Namumuro na. May namumuro na, oh. Siya lang ang may T. Ay, meron pa si Ma'am Simpleng Buhay. Dalawa ang namumuro. Okay, si Ma'am Simpleng Buhay at saka si Manang Norma. Okay. Next. Naka. Nagbigay naman kayo. Naku. Ano to? Nagpangit S ko. May S yan. S, hindi to. Sinong nakabinggo? Asan? Sino nakabinggo?
Kulang pa, kulang pa. Si Manang Norma nagbingo. Okay. Hintay ko pa. Ha, ha, ha. Wala na. Nagbingo na si Manang Norma. Smart. Asan ang bingo ni Manang Norma? Nag-type na ba? Nag-type na pala. Manang Norma. O ano na? Nakaisa si Manang Norma. Ano Manang Norma? $10 or ano? Ada. Bingo si Manang Norma. Ano? $10 o Load Pilipinas? First game is Manang Norma. Idulin ko ka, no? Okay, Rod. Para ang dali. O baba muna ng bahay. Sinong dumating? Baba muna ng bahay. Ang init. Sinong sasali dyan? Sinong hahabol? Okay, game 2 na tayo. Para at least makalima tayo. Makalimang games. Manang Norma. Hey. Okay, start. Anong words natin? New words tayo. 501. Tricks. Pengamin nga dyan, nagbasbasa ka tada di TG phone ko, Grega. Okay. Congrats, Ma'am Norma, sabi ni Igorota 501. Mostoles ng baba ng bahay. Sinong hindi pa dikit ni Mostoles? Trick. Okay. Trick ang word ni Igorota. Ma'am Simpleng Buhay is blind. Sika sino pang sasali? Sales, Juliet Bautista. Smile, Manang Norma. Okay. Food and pastry. Thank you, sir. Tamsak House. Thank you, Tipa Tamsak. Sir, sasali ka sa palaro? Ano, one word siya, pero 5 letters lang siya. Hindi siya mauulit. Walang mauulit na letra. Ang price is, load sa Pilipinas is 60. Tapos, $10 dito sa Hong Kong dollar. Nasa sayo, kung manalo ka, i-donate mo dito sa taga Hong Kong. Joke. English. Too much naman. Ilang letra yung English na yan? 7. 5 letters lang, sir. Si Mostolis is love. Loves with S. Okay. Sino pa? Comes, sabi ni Raul. Comes. Julie with agent na lang sa akin. Okay, agents. Okay. Agent. Okay. I mean English word or Tagalog po? Pwede Tagalog or English. Basta hindi siya mauulit. Yes po, English words. Food and pastry. English daw, sabi ni ma'am. Babad.
Sinong babad? Juliet. Okay. Juliet Rizal. Sumali ka pa, Ayam? No, sikat yung mga back load. Load na 60. Kulot. Si Ma'am Ipals is kulot. Kulot. Nangalaam ti kulot. Unat. Baka no next cut unat ah. Juliet Rizal. Sali ka? One word. 5 letters. Agitod ka ti one word. Pero 5 letters siya. Hindi siya mauulit ah. MLSO. Simpleng Buhay Kids. Sabi ni Food and Pastry. Ano na ngay, Sir Food and Pastry? Anong word mo? Dali, ilan na tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na tayo. Cup ready is place. Okay. Cup ready is place. Place. Food and Pastry is buhay. Sino pa? Papambet. Sir Papambet, anong word mo? The same? Mali, ito na lang po. Dios. Dios. So, tama. Okay. Dios na lang, Diyos. Buenas tardes. Food and Pastry. Pakicorrect nga po yung kung yun po good evening ng Italiano. Sabi ni Ma'am Simpleng Buhay. Pakicorrect daw kung tama yung good evening niya sa Italiano. Buenas tardes. Coins pa rin host. Sabi ni Papa Ambet. Okay. Coins. Nanay Lisa, tamsak dan host. Thank you for the patamsak, Nanay Lisa. Ano, sali ka? Nagpapalaro si host ng bingo words. One word na may 5 letra. Hindi siya mauulit. Buenas noches, ma'am. Sabi ni Food and Pastry. Buenasera po sa Italian. Good buona. Good. Ay nako, ano yung mga salita na yan? Tiri-tirti dila. Jimain tamsakdan. Okay, add you as a moderator muna, Jimain. Ang damit din. Bakit ngayon mawawala? Oh, meron na daw siyang jacket eh. Pala, meron pala eh. Nanay Lisa, Jimain, sali kayo. Nagpapalaro si host. Give me your word, one word, 5 letters. Hindi siya mauulit. Game na ma'am, sabi ni Mosto. Guray. Pakakayat da Nanay Lisa. Premiere ko na mamaya host. Ay, sige garot, Nanay Lisa. Thank you for ibaba mo yung premiere mo, tapatamsakan tayo madamdama. Blue Falcon, anong laro host? Blue Falcon. One word na may 5 letra. Dali. At mag-start na daw sa amin ni Kamusto. Thank you, Nanay Lisa. Anong laro host? Sige, antayin natin si Blue Falcon. Thanks for Food and Pastry. Buenasera. Welcome host. Sabi ni Blue Falcon, sale? Blue Falcon. Wait muna. Sino ang hindi ko nailista? 501 trick
Simpleng Buhay, Blind, Julibet, Agent, Norma, Smile, Mosto, Loves, Raul, Comes, Epals, Kulot, Kafredi, Plays, Food, and Pasture Diyos, Papa Ambit is Coins, Blue Falcon. Ay, wala pa. Okay, start na tayo. Mamaya na muna si Blue Falcon. Okay, fresh. Oh, nang unang letra ay, ayan, hindi pwede ang foods, Blue Falcon, nagdoble yung letter mo. Single letter lang siya. Single letter lang. Sige, wait kita. 5 letters, pero single lang siya, singlean. Like, table, like, bread, ganun. Okay. Baba ka na, Nailisa, ng ng frame mo. Ito patamsak natin. Premiere to, gaya. Quiz. Ay, cheesemaker. Sige, pasali lang ta. 1 word, 5 letters. Bubunutin ko pala siya. Kala ko huhulaan. Ay, hindi. Bubunutin natin para bingo words po siya, sir. Games po. Okay, cheesemakers is, games. Meron na bang games? Parang meron. Ay, wala. Wala pala. Games. Blue Falcon is hands. Okay, hands. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na tayo. Okay, double check ko Si 501 is Trick. Simpleng Buhay, Blind. Julie Beth, Agent. Norma is Smile. Mosto is Loves. Raul is Comes. Epals, Kulot. Freddy Plays. Food, Dios. Papa Ambet is Coins. Blue Falcon is Hands. Cheesemakers is Games. Okay. Go! Right, start na tayo. Unang bunot. Sino kayang mahiwagang? Okay. Letra A. Opo, ang dami nila. May A. Agent. Place. Hands. Okay. At saka games. Wala na. 1, 2, 3, 4. Apat ang nakakuha. Okay, the next bunot. Letter N. Letter N. Sino may letter N? By agent. Mumuro to N. Coins. Si Papa Ambet. Hands. Okay. Si Julibet at saka si Coins, Papa Ambet at saka si Blue Falcon ang nakakuha ng N. Okay, next. Q. Walang nakakuha, 0. Next is I. Okay. 501. Blind. Smile. Dios. Coins. Lana. 1. Si Trick, si Blind, si Smile, si Dios, Coins, and no more. Next. Next.
Ano to? G. G. Sinong may G? Oh, games. Games. Wala na? Blind. Ah, agent. Merong agent. There's a one met. Okay. Games at saka agent lang. Wait lang. Oh. Okay. Next. Ano to? V. Sino may V? Loves. Only one got V. Letter V. Next. E. Ako, sobrang dami nito. Agent. Oba, oba, oba. Smile. Loves. Comes. Games. Ay, oo, may V pala si ano, oo, sorry. May V pala si Mosto. Sorry, Mosto, meron ka. Next, P. Sino may P? Wala. Walang nakukuha ng P. Ay, place. Meron place. Si Ka-Freddy. P. Okay. Next. Ano to? Oh. Loves. Comes. Kulot. Dios. Coins. Number. Okay. Double check ko. Sa loves, comes, kulot, Dios, coins. Okay. Sana pa. Papa Ambit is Neo. Yes. Si Julibet ang namomoro. Ay, si ano pa pala? Si Mosto. Si Mosto. Wait. May L ba? Ay, wala. Okay, next. May sapay ng kinyam, 501. Ay, sa wakas, sabi ni ni Epals. Ay, sa wakas, bakit Epals? Ay, may sa talaga kanyang. Okay, next. R. R. Sino ang may R? Oh, meron na pa. Kay Trick. Wala. Iisa lang ang may R sa inyo. Si 501 lang ang may R. Oh, wala. Nag-single, ano si Grota. Okay. Sino pa? Okay. C. Trick. Aba. Grota 501. R. Hala, wala. Mag-isa mo as in. Agents, my lads, comes, kulot, place, just, guns, hands. Games. Wala talaga. Siguro lang talaga. IRC, Kinyam 501. Nalipatang J-Sim. Okay. T. Okay. 501.
Sino pa ang T? Kulot. At last, Pals, nakakuha na ng T ng dalawa din. Wala na? Iisa lang ay Ola. T. Dalawa lang may T. Okay. Ang tagal, may namumuro na eh. May namumuro na eh. Okay. Next. X. Sino may X? Trick, line, love, smile, comes, kulot. Wala. 0. Okay. Buray man. Kaya hindi na mabunot-bunot yung iba eh. Nakasiksik na. Nakasiksik na pala dito sa kaloob-looban. Okay. Next. Ano to? N. Ano to? Ay, U pala, U. Sorry. Letter U. Yes, letter U. Hindi. U pala ito. Hindi. May N na kanina. U ito, U. Sino may U? Si Kulot. Si Kulot lang. Trick, blind, agents, small loves, scams, Kulot, plays, deals, coins, hands, games. Isa lang ang may U. Okay. Okay, next. Ang tagal ng puro ah. Ano to? J. May J? May nagbingo na. J. Walang J. Agent smile, loves, walang nakukuha ng J. Bingo na daw ni Juliet. Wala pa. May nanalo na daw host. Wala pa. J, as in J. Hindi siya, ano ba yan? Wala pa. Puro tawa ng tawa dito. Ang no pansin si host. Wait. Wala. Hindi J na as in J as in John yun. Eh din sa akin host. Nagbingo na po ako. T kanina. Ha? May T ba? Ay oo, may T ka pala. Sorry. Pati ko nakita to. May T pala kanina si bingo na pala si Sorry. Bingo na pala si Juliet. Ay, Juliet. Congrats. Okay. Julie Bet. Anong gusto mo? Load or ano? Profile ko na. Huwag niyo pagtawanan si host. First time ni host. Kaya kaya nakukulkul ang utak. Bading nat yan. Nati. Bading nati. Kaya nagganon siya. Load Pinas. Okay, load. Mamaya bago mag-end or ibigay mo yung Facebook account mo para at least may contact tayo for the next details. Julibet Kamsat. May Gcash din po host, pero kung wala po okay lang naman po. Load. Okay, load. Facebook mo adding para at least
Noted po. Okay. Ba't parang ang dali naman yata? Nakadalawa na tayo. Wait man, i-check tayo man letters tayo. Para ano, talo naman. Na naman, sabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27. Apa yung ito 27 na ito yung nag-aaramid man ni Jose. FB ko po is Angeles Julie. Wait. Okay. Angeles. Ano to? Angelias. Angelias. Angel. Angel eyes. Angelias. Angel eyes. Julie. Paspasam gamin no da nang ibaga bingo sa kakaag-check. Haha. Ano pa? TV Kids. Baka may ano yan? May ini. Wait nga. Ano ba ti letters ko Pinoyhen nyo na lang sisi. Pinoyhen nyo. Wala akong maisip ipaano. Gusto nyo ng Pinoyhen nyo daw? Host more skin niya. Gusto nyo? Pinoyhen nyo? Sino may gusto ng Pinoyhen nyo? Sige, next na games yung ano yung Pinoyhen nyo kapatid. Sali, sino sasali? Sige na. Third na tayo, third games na. Sa papel yun, pahuhulaan mo. Oo, sisi. Next games, tomorrow na tayo para mag-iisip tayo ng marami nating ipapahula. Sino yung may nagbigay ng words? Okay, sali ka, hike and explore natures. Mag-isip ka ng word na may 5 letters, pero hindi siya mauulit. Single letters lang. Single letter. Sino nagbigay? House is 501 Moors. Okay. Okay. Sino pa? Ka Freddy? Right. Papambet is norte. Norte. 2, 4, 5. Okay. Hike, explore nature is likes. Ay, hindi. Kanino ba tong likes? Julibet Bautista pala. Julibet is likes. Hikes in natures. Anong tawag nito? Anong word mo? Ayaw ni 501 mag-isip. Bakit? Tagalog or English? Nasa sa'yo. Pwede, Tagalog or English. Basta hindi mauulit yung letter.
Julibet, oo, nakuha ko yung ano, yung likes mo. Likes sa'yo, ano? Seafood, surf food, and pastries. Pearl. Okay. Pearl. Blue Falcon is, ano? Nasaan na si Blue Falcon? Gift. Simpleng buhay words words. Cup ready. Right. Meron ng right. Oo, right. Oo pala, right. Sino pa? Si Smackers is games. Palit po ako ng pearl. Ano ay sir food? Pearl ka, di ba? 2, 4. Oo nga, pearl yung sinabi mo dito sa taas, sir food. Yun na yung nilista ko. Pearl. Na-delete naman yung sa'yo, sis hike and explore natures. Ano yung word mo? Raul is honey. Light. Si hike. Lights. Light. Manang Norma is extra. Jemine, plant. Change po from Dios to pearl. Sir Food. Ano ko na is pearl. Raul, honey. Oh, gets ko na. Gets na si Raul. Honey. Binago ko sis. Light. Sige, si hike is light. Light. Okay. Ipals yours. Ipals yours. Paano kami mananalo sis? Pagka, syempre, bubunutin ko dito isa-isa. Tandaan mo yung, pag nabuo na yung, nakompleto na yung letter mo na nabunot dito, mag-bingo ka, mag-type ka ng bingo. Otherwise, bibilangan kita kahit nag-bingo ka. Kung hindi ka nag-type ng bingo, disqualified. Kumbaga, umalis ka, tapos hindi ka nakapag-type ng bingo, madi-disqualified ka. Okay na sis? Gets? Okay. Wala nang sasanay, wala na. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sige. Okay na. Ano para makarami. Nangulit-ngulit kaya ako ng nangulit-ngulit kaya ako ng ng kakilala ko para may mag-sponsor. Si Mama Dalia talaga, oo. Okay, unang bunot sa letrang X. Sino? Sinong may X dyan? Wala. Ay, extra. Manang Norma. What a lucky night. Manang Norma. Okay. Si Manang Norma lang ba?
Sumigaw kayo dyan. Baka may nadudulingan si host. Apat na ang mata pero ano oh. Manang normal lang siya. Talaga. Okay. May nalaglag, may nalaglag. Yan. Ay. Sinong may ay? Ka Freddy right. Likes. Gives. Light. Right. Likes. Give. Light. Apat ang nakakuha. Si Ka Freddy, si Julibet, si Blue Falcon, at saka si Hike. Okay, next. Ano pa? Sino pa? Kalimutan na, maglablaban muna kayo dyan habang inaantay nyo yung next na ano. Okay, next. Apa, maraming O. O. Si more. Norte. Words. Honey. Yours. Okay. Honey games words. Norte. Moors. Tapos nakakuha ng O is 501, si Papa Ambet, Simpleng Buhay Kids, si Raul, at saka si Apples. Next. D. Sino may D? Words. Isa lang ang may letter D. Si words lang. Simpleng buhay lang nakakuha ng D. No more. D. Wala talaga. Wala. Iisa lang ang nakakuha. Next is, ano yan? Y. Yours. Honey. Dalawa lang nakakuha. Si Honey at saka si Yours. Next. Pero naman yung letter N. Okay. Letter U pala to. Letter U. Sino nakakuha ng U? Si Honey, hindi. Yours lang. Si Yours. Aba. Nakakatatlo na si Apples. Sino? Wala. Isa lang ang U. B. Letter B. Wala. Walang nakakuha ng B. More north like pearly day inside. Wala.
0. Roll the good tea, honey, honey. Letter E. Madami, madami. Si Morse, si Wright, si Norte, si Likes. Halos lahat kayo Pearl. Ay, nakaisa na rin si Sir Food. si Games. Nakaisa na rin si Cheesemakers. Si Honey. Si Extra. Okay. Si Morse, Right, Norte, Likes, Pearl, Games, Honey, Extra. X pa lang, nakukuha mo man ng Norma. Asa ka pa. Apay nga ha, nakswertihos. Akala mo ha. Akala mo ha. Oray shock, sabi ni Sir Freddy. Next. K. K. Sino ang may K? K. Wala yata. Wala yata ang may K. Wala. Patapo ng letter K. K. Next. Ano to? P. Sinong may P? Pearl. Okay, nakadalawa na si Lesser Foods. Plants. Ay, may si Jemine pala. Nakaisa na rin sa wakas. P. Sino pang may P? Si Pearl at saka si Plant. At last, si Jemine nakaisa na. Next is Q. Wala. Walang Q. Next. T. Sino? Si Right. Si Norte. Gives. Light. Si Plant. Sino? Si Right, si Norte, si Gift, si Light, si Plant. Next. Yan. Letter M. Nako. Si Morse. Isa lang. Si 501 lang ang line M. More. Right. Norte. Likes. Pearl. Word. Wala. Talagang isa lang siya. Siya lang namumukod tangi. Si Hike and Explore Nature's IT. Jemine is PT. Yes, tama. Blue Falcon is IT. Yes. Norma is X. Okay, next. Ano to? C. Letter C. Sinong may C? Wala namang nakakuha ng C. Norte Light gives wala. Patapon ng letter C. H. Sino may H?
namumuro na si Raul. H. Siya lang ang may H. Si Raul lang. Namumuro, may namumuro na. Ay, hindi. May light. Si light. May H then si light. Extra plants yours. Right? More, norte, light, pearl. Okay, dalawa sila, dalawa. Si Honey at saka si Light. Raul, may H ka. Apat na nakuha mo, Raul. May H. Ikaw lang ang nakakuha ng H. Kaya namumuro ka na. Isa na lang ang wait natin sa'yo. Isa na lang ang kay Raul. Hep. Ano yan? Z. Ano ba yan? S pala, S. Sorry. S. Ang pangit kasi ng S ko. Ba't ganyan? Parang number 2. Letter S po yan. Letter S. Nga. Tama ko nga. Bakit ba yung S na yan? Parang mukhang number 2 or number 5. Ayan. Letter S siya. Letter S. Nagmumukhang S na? O hindi pa? Sino na ako ng S? Nasa yung ballpen ko. Ayan. S, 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 like. S. Gives. Words. Games. Ay, marami. Yours. Nako, namumuro na rin si Epals. Dalawa nang namumuro. Dalawa na. May namumuro na. Ano sabi ni Jilibet Bautista L? Bakit? L na lang ba ang inaantay mo? Naku, namumuro na din pala si Jilibet. Si Jilibet, si Raul, si Epals. Next. Duran. Ano yan? E. Ano yan? F. Sino may F? Si Gif. Blue Falcon. Wala na, ikaw lang. Blue Falcon, ikaw lang nakakawa ng F. Next. Humahabol ang mga iba. Heps. Sorry, dalawa yung nabunot ko, balik ko. Hep. Sayang, sana di na pinalitan yun kanina. Sabi, hindi ka nakita. Ano yun? Anong letter yan? N. Letter N. N. Norte. Naku, may magtatay ito ah. Magtatay ang mga ito eh. Letter N. Honey. Nagbingo na. Meron na, sino? Mag-type ka ng bingo dyan. Bibilangan kita. Pag wala ka, disqualified ka. Bingo 1.
Bingo 2. Gana 10 wala ka pa. Back to number 1 tayo. Bingo 3. Sinong hindi na umalis na? Sayang, bingo na sana kung di na nagpalit kanina. Oh, di ko nakita yun eh. Bingo. Ayan na. Bingo ni Raul. Bingo ni Raul, honey. Isa na lang kay Palsi, yung R eh. Isa na rin lang kay ano eh, kay Papa Ambet yung R niya eh. Sila ang namumuro. Bonot ka na lang ulit. Binibingo na, binibingo na. Naka-type siya. Hindi siya mabot ng 10. Laala si Raul. Ano Raul? Anong ano mo? Anong choice mo? $10 Hong Kong or load sa Pilipinas? May papasahan ka na lang sa Pilipinas para doon na tayo. Load. Load na 60 pesos. Pag dito, $10. Raul. Congrats, sabi ni Epals. Raul Bagute. Pang number 3. Ano Raul? Bingo, honey. Anong gusto mong price? Load sa Pilipinas? Congrats. What's our ate? Okay. Okay. 2 hours. Okay, what's our? Talaga nga, you really in need watch hour Okay. House, sleep na ako. Sabi ni Igarata 501. Okay lang, okay. Night everyone. 1, 2, 3. Sino pang sasali? Meron pa o matutulog na? Game 4? Type number 1 ay type number 4 sasali. Pero kung tulog na tayo, tulog na. Si Ate Norma, si Julie Beth, at saka si Raul Pagote. Type number 4 ang sasali. Patamsak po sa prem. Ayan na, tamsakan muna natin si yung binaba ni Epals na premiere niya. Maraming salamat po. Bukas na po iyon, sabi ni Epals. Tamsakan muna natin. Sign off ading, sabi ni Ate Norma. Okay, night manang. Watch hour na lang host. Okay, watch hour na lang garod ading Raul. Salamat. Watch hour. Sino sasali? Type number 4. Para good night. Sabi ni Manang Norma. Thanks for joining, Manang Norma. Next na ulit. Next games ulit, Manang Norma. Okay. Sino sasali? Si Julibet. Anong word mo, kapatid? Julibet. Habe. Okay. Next. Sino pang sasali? Si Sir Food. Anong word mo, Sir Food? Sige, baba na kayo ng word niyo. Nagbaba ng bahay si ni
Hike and Nature. Ano na lang, padikit-dikit muna tayo kay Hike and Nature. Habang nagwe-wait tayo ng mga words niyo. Balikan ko po kayo, sabi niya. O, sige, babalikan kayo pag kayo ay nadikit kay Miss Hike and Explore Natures. Pouts. Okay? Pouts na lang pala. Okay, okay. Page. Okay. Good and pass racer. Anong number, anong word mo? Mine is heart. Okay. Sir Food, anong word mo? Number ulit yung sinasabi ko eh. Magno-numero yata tayo sa next ah. Wow, wow, wow. Fourth game is waving. Sinong sasali? Wala na? Tutulog na? Sir Food, anong word mo? Anong word mo, adding Raul? Hike in nature done, sabi ni Jimine. O, dumikit na raw si Jimine sa'yo, hike in nature. Lungs, sabi ni Raul. Lungs. Sino pa? Epals done po, premiere nyo. Tamsak na daw si Hike and Nature sa Epals sa premiere mo, Epals. Thank you, Hike and Nature. Epals done, sabi din ni Jimine. Ano yung word mo? Walk one. Epals is yours. Yours. Okay, simpleng buhay is words. Words. Papa Ambet, antok na ako, host. Ano yun, sir, Papa Ambet? Word mo yung antok? Sali ka ba, Papa Ambet? Word mo yan? Okay, word mo yan. Antok. Apples done, sabi ni Jemine. And then, apples, same. Tapos, si Simpleng Buhay gets words. Papa Ambet, antok. Chismakers is 5. 5s with S. Okay, and then Blue Falcon is money. Yan ang isa. Sasakos. Okay. Lungs. Okay. Sino pa? Sino pang hahabol? Is na 1. Si Julie Beth is pouts. Jimine is heart. Raul, lungs. Epals, yours. Simpleng Buhay, words. Papambet, antok. Chismakers, 5s. Blue Falcon, money. Gibbs po yun, not 5s. Ay, Gibbs! Really? Okay, 5s kasi din. Okay, Gibbs. Okay. Salamat, Hike and Explore Natures. Nasa bahay mo yung main ko, ipaliwak. Sabi ni Epals. Sisi Hike and Nature. Ayan o, nasa bahay mo daw si Epaliwak.
Nanunood. Sino pa? Sino pa ang habol? Ilan tayo? Isa, dalawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tayo sa pang-apat na laro. Okay, game na tayo, game. Game na. Okay. Unang bunot. Bakit nasaan si Papambet? Ay, Papambet meron. Si Sir Food. Sabi niya sasali. Sir Foods. Type number 4 eh. Nawala. Balikan ko nga. Sir Foods. Are you in? Are you in? Are you in or not? Or out? Hike ka din. Hike and explore natures. Yes, kasama ko yan sa pag-hike. Paliwak. Ayan, nagbaba ng bahay si Chismakers. Padikit kay Chismakers, mga kasama. Habang inaantay natin si Sir Food, kung magre-responde. Bilangan natin, kung wala, mag-start na tayo. Pero habang inaantay natin, dikitan muna natin si Chismakers. At si Jimay, nagbaba din ng bahay. Ayan, pabalik. Balikan mo na siya. Sis hike. And then, apples. Baka pwede. Dikitan natin si Jimay. Jimay is a baby house. Palakihin natin ang kanyang bahay. Chismakers, na mali po ako ng pindot. Ay, okay. Kaya pala. Okay, Gibbs yun. Okay, noted, Gibbs. Okay, wala si Sir Food. Dan Jimine, sabi ni Hike and Natures. Ano ikaw, Sisi Hike? Anong word mo? Sali ka pa? Andito po ako. Ay, sabi ni Sir Food, anong word mo? Sige, pwede mag-start tayo ng game number 4. Game 4. Anong words mo? Word lang pala, walang S. Sisi Hike, anong word mo? Same, pearl, okay. Pearl. Blue Falcon Dan po, sabi ni Julibet Bautista. O, dumikit na daw si Julibet Bautista sa'yo. Blue Falcon. Sasali ka? Hike and explore nature. Meron ba? Meron? Wala. Wait, sali din ako. Okay, anong word mo, Sisi? Tails. Okay. Hike. Tails. Okay. Arangkada na. Lungs, oo. Noted Raul Bagote. Arangkada na. Bahala kayo dyan. Itataka yung amo ko talaga. Ano ba yung mga pinaggagawa ng aking katulong? Unang bunot sa mahiwagang box ni Mama Dahlia. Yes, Hong Kong din po ako. Sabi ni hanggang hike, nature. Unang bunot. Letter C. Okay, pouts. Pouts. Siya lang nakakuha ng letter C. Ay, tamsaksi, sabi ni Sir El Campesino. Pwede habol natin si Sir. Kaya lang nakabunot na eh. Hindi na muna for the next na si Sir, Sir El Campesino. MMLS po sa lahat, sabi niya. Okay, hula Sir El Campesino, sabi ni Raul.
Manood ka na lang muna, sir. Para sa next ano na, join ka. Busy lang ako. Okay, sir. Okay. Haha, okay lang po. Sabi niya. Okay, next. Nabunot. Nahulog. Next, nabunot. Ano to? Zay. Sino? Wala? Pouts, wala. Walang nakakuha. Type lang kayo. Kung aangal, baka may nadulingan si host. Next. Tayo. Next. No, nahulog na. Okay. Letter E. Letter E. Sino may E? Heart. Gives. Money. Pearl. Si Heart gives money in pearl. Ang nakakuha ng E. Next. Okay. Next. Letter F. Letter F. Who got the F? Ano ba yan? Ang lalayo ng words. Sabi ni Heart. Walang nakakuha ng F. Heart lands yours words and took many gives pearl tails. Wala. Next. Ang lalayo. Hahabol yan, sisi. Hahabol. Kahit na wala pa. Baka biglang sunod-sunod na yung words mo mamaya. Okay, next. Oh. Ako, pouts. Yours. Words. Antok. Money. Si pouts. Si yours. Words. Antok. Money. Okay. Sino pa? Y. Letter Y. Y. Yours. Money. Dalawa lang sila. Si money at saka si yours. Next. Uy, sabi ni ni sino yon? Wait lang ha. 6375. Uy, sabi ni Blue Falcon. CO, sabi naman ni Juliet Bautista. Oh, Chismakers Blue Falcon dan daw, sabi ni Chismakers. Oh, dumikit na daw si Chismakers sa'yo, Blue Falcon. Okay, next. Letter B. V. Sino may V? Okay. Si Gibbs. Siya lang ang may V. Next. J. Sino to? Langs. Sa wakas, meron na rin kay Raul. Si Gibbs. Wow. Namumuro. Si Tails. Zero pa kay Tails. Pouts, Heart, Lungs, wala. Si Lungs lang at saka sino? Si Lungs lang at saka si Gibbs. Exit mo na ako, host. Palubat na si Pico. At daka mag-game tamos toles apay ngayon ka nga ka. Si Mali. Next.
Done na din ako kay Chismaker, sabi ni Blue Falcon. Next. Yes, may Gina. May Gina si Raul. And si Langs. Antok. Si Manny. Naku, may namomoro na. Namomoro na. Isa na lang. And ang nakakuha ng N is si Langs, si Antok, at saka si Manny. Nako, isa na lang, isa na lang. Sinong namumuro dyan, maghanda-handa na. Mag-type na ng bingo. Bibilangan ka ni host. Pag hindi ka nakatype ng bingo, babawiin ni host. Next. Okay. P. Si Pouts. Si Pearl. Hala, wala ka pa talaga. Hike and nature. Bakit ba? Ayaw kang bigyan kahit isang exit muna ako ho. Sabi ni Mosto. Sige, sige. P. Oo, Pouts ay tsaka si Pearl lang nakakuha. Pok daw si Pok ang nakuha ni Julibet. Okay. Yung namomoro. Anong kulang mo? At magbibingo ka na. Next. Sino? Letter M. Money. Type na ng bingo. Yung nagbingo dyan. Bingo. Sabi ni Blue Falcon. Money. Okay, may nagbingo na ulit. Si Blue Falcon. Okay. Blue Falcon. Anong gusto mo, Blue Falcon? $10 or load sa Pilipinas? Na. Load or dito? Sleep na ako, sis. Thanks. Sabi ni Hike and Nature. Yes. Okay, good night, sisi. Ayun, nagbaba pala ng bahay si Sir El Campesino. Dikitan mo muna yan, sis Hike. Very organic yan si Sir. Nasipag yan maghalughog ng bahay-bahay. Bago ka matulog. Load host. Okay, thank you. Sabi ni Blue Falcon. Blue Falcon, dikitan mo muna si Sir El Campesino. Out muna ka, host. Gandang umaga sa lahat. Sabi ni Papa Ambet. Congrats, Blue Falcon. Sabi ni Raul. Food and pastry ata. Nagbaba ng bahay. Blue Falcon. Ato. Ikaw ang nanalo. Dikit-dikitizing muna tayo. Dikit-dikitizing kay Sir Food Pastry. Or even kay Sir El Campesino. Mga nagbaba ng bahay. Food and Pastry, MLSO, Sir El Campesino. Ang galing. Congrats, Blue Falcon. May load as in. Load sa Pilipinas to Blue Falcon. Dan na daw, sabi ni Jimain. Dan El Campesino, sabi ni Jimain. Host, tambay ko. Ato yan, makatortorog ti mata. Sabi ni Raul. Okay. Thank you, Raul. MLS, sa'yo, bro. Sabi ni El Campesino TV. Hello, Sir El Campesino. Sabi ni
Food and pastry. April join po. Okay, I will add you sa moderator muna, madam. Okay, ayan, may jacket ka na. Thank you for coming. Yan, baba. Ayan, nagbaba ka na ng bahay, Ma'am April, para magdikitan na kayo dito. Oh, Lester, El Campesino, sabi ni Raul. Oh, Lester. Buenasera. Ay, Bonasera. Ano yung Bonasera? Good evening? Bonasera. Di ba yung que sera, whatever you do. Di ba ano yun? Yung sera na yung que sera. Que sera. Bonasera. Wala akong magets. Bonasera, good evening. Sabi ni, thank you, Sir Food. Borasena. Bonasera. Paano ba yun, Bonasera? Good evening. Buenas noches sa lahat. Buenas noches is good evening. Noche buena. Kasi yung sa atin, yung noche buena, di ba yung sa hating gabi yon? Noche buena. Okay lang dito. Okay lang po dito, walang bahay. Ano yun? Okay lang po dito, walang bahay. Bakit walang bahay? Pwede magbaba ng bahay. Madam April. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Food. Dikit-dikit tayo sing na si Sir Food. Very organic din yan si Sir Food. At ating halugugin ang kanyang bahay dahil nakakatakam ang kanyang mga niluluto. Sir El Campesino, si Lori po ito. Ayan, sa katauhan ni Raul Bagote. Ayan, si Lori po ito, sabi niya. Wala pa akong bahay, host. Okay. Bakit wala kang bahay? Chismakers, hike and explore nature's done. Pindot lang yung red. Salamat. Natulog na si hike and nature, Chismakers. Diba babalikan kayo niya pagka Pag hindi, kukulitin mo siya bukas. Ayan na naman si Sir Food. Si Lucaret Bigote. Aari ba naman si Sir Food? Kala ko si Slo, nagkabigote ka na, sabi ni Sir El Campesino TV. Good night everyone, sabi ni Ipal Sliwak. Good night. Good night, gayam. Turugan, tahan nga bumasit tama-tama arkaro. Ha ha ha, sabi ni Raul Pagote. Thank you for joining us, Apple Sliwak. See you tomorrow on your LS. Okay. Ha ha ha, sabi ni Raul Bagote. Food and pastry host, ilang taon na po kayo? Mama Dalia Sat. Ano na? 46. Kayo food and pastry? Ilang taon na din ho kayo? Good night, sis Ipal Sliwak, sabi ni Raul Bagote. Baby pa po ako. Ha ha ha. Sabi, bakit may ha ha ha? Na maniniwala na sana ako may ha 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 naman sa huli. Chismakers, good night po. Sabi ni Chismakers, Secret TV. Good night, madam. Salamat sa
pakikilahok sa amin. Maturugan madam tap na ko ah. Nasalon at tayo no bigat. Thank you manen. 40 plus po. 40 mo na? Ba't ang bata mo dyan sa video mo, Sir Food? 55 na yan, host. Kaya hukloban na. Nako, tumirada na naman si Raul Bagote. Si, si Sir El Camdesin at CV25 lang ako sa mga magtatanong. Haha. Aray ko, makatawa. O siya, sige na. Sweet. Ako naman, sweet 16 pala. Babawiin ko yung sinabi ko. 46, di ba? Babawiin ko sweet 16. Haha, Sir El Campesino. Sabi ni Raul. Last year lang po na-pick yun. Uy, yung last year lang naman yun. Anong diferensya ng last year at ilang buwan lang naman ang nakaraan na. Tweet 16. Oh, minus minus 30 or minus 20 last year. Hindi nga. Ilang taon ka na, Sir Food? Bata pa itsura niyo. Boto. Batang isip. Tayo na lang naman natitira. Huwag na tayo mag-games. Magyaw-yawan na lang tayo. Ikaw ngay ading Raul. Pick niya yun nung 40 pa siya. Host. Now is 55 na. Juntis pa. Sabi ni Raul. Wala akong ano dito, ikaw Raul Baguti ka dyan na, tumitirada ka na naman. Si Lucarit po, nagmumurang kamatis, sabi ni Food and Pastry. Food and Pastry, nagmumurang kamatis ka daw, Lucarit. Lucarit tuloy ako, nakikilukarit na. Raul Bagote, Gcash po, i-reveal ko. Hala, ang daya. Ayaw niyang mag-reveal ng edad. Ikaw, Raul, Raul, Lori. Ilang taong ka na ating? Sabi ni Sir Food. Hindi nga. Ilang taong ka na mga 30? 38? I'm sorry. Baka mali yung aking Parang parang 38 mo. I'm just how you look at me. Sabi ni, ha ha ha. Sabi, direct message ka na po sa inyo, ha ha. Kalo ko naman nito. Ano meron doon? Just look at me. Sabi ni, ading lokorit. Ading Julibet Bautista? Ano na nga, binigay mo yung Facebook mo. I-message nilang kita i-friend request kita bukas or now after LS. Pag in-accept mo ako, usap tayo for the next details ng ating panalo mo, yung paano yung panalo mo. Noted po, sabi ni Juliet Bautista. Okay.
39 mo, going 40 na yan, sabi ni Sir Food. Hindi nga, bata pa naman si Lori eh. Mga around, si Lori around. I don't want to guess. Baka mamali ako. Pero, pag mali, sorry, Ading Lori Mag-guess na lang ako. Tinig mo ba, sabi ni host? Bata pa ako, sabi. Lori, 39 po, going 40 na yan. Sabi ni bata isip. Guess ka na host, haha. Hindi, ang guess ko kay Ading Lori is 28 to 29. 39 na po siya. What? Guess ka na. Hindi nga. Hindi, 29 pa lang ni Lori. 28 or 29. What? Bakit yehey? Hindi nga. Yehey, sabi. You mean higher? Guess ko na nasa 30s, sabi ni Blue Falcon. Nasa 30s ka daw, sabi ni Blue Falcon. Raul Bagote. Yung panalo mo pala Blue Falcon, $10. Total, nandito ka, $10 na lang. Or ano na yung sinabi mo kanina? Load sa Pilipinas? Hehehe, Blue Falcon. Sabi ni Raul, Pagotse. Sa Sunday na host. Okay, sa Sunday na load host. Ang load na pinag-uusapan natin dito, Blue Falcon, load sa Pilipinas ha. Hindi load dito. Kasi wala namang load na $10. Food investment, 39 po hay. High school na po mga anak niya. Hindi nga. Bata pa yan. Hindi siya aabot ng 39. Kaya sabihin natin higher than the 28 or 29. Let's say mga 30 or 31. Let's say 31. Tama, di ba? When house load ko, kinilakay ko kuma pero awan gayam lakay ko nalipatak. May sakamat Blue Falcon. Hahaha, food and pastry, be. Sabi ni Raul. Be. Hindi nga. Hindi nga, Ading Lori. Maybe, I guess, kung hindi ako, kung mali yung 28 to 29 ko, nasa, 30 or 31. Ganon yun. Haha, Blue Falcon, sabi ni Raul Bagote. Oo nga. Sino nga yung paludam ngay Ading Falcon? Pilipinas. Ni Kaimer. Grabe effective yung sangkatutak na foundation mo. Nagmukha kang bata sa kanila. Hulo? Lori, Blue Falcon, oh.
Sweet 16 Sulaho, sabi ni Blue Falcon. Hello, Blue Falcon. Sweet 16. 32 na this coming out. Yes! Tingnan mo, 31. Ah, 31. You're still 31. Enjoying 31 age. Turning 32 pa lang. Huwag mo na munang banggitin yung 32. 31 mo na. I-enjoy mo while it lasts yung 31 na yun. Huwag mong i-mention yung 32 until hindi mo nare-reach yung birthday mo. Kasi ano mo yung edad mo ng isang taon eh. Kasi 31 mo pa lang, pag may nagtatanong, magte-32 na. Paano may enjoy yung 31 mo kung pag may tatanong, magte-32? O, diba? Si Sir, ano naman, Sir Food naman. O, magte-32. O, so 31 ni Lori. So, kayo, Sir Food, ilang taon naman po kayo? Ako po bata pa, sabi niya. Pero may kumontra. Sorry Food, hindi ka nakakapaniwala sa sabi mo, sabi ni Raul. Food, Food, diba 32, sinungaling talaga, no? Sinungaling to. So, I'm 31, Garud. Yes, 31 ang sabihin mo. Never to advance. Kasi hindi mo na na-enjoy yung 31 mo kasi hinuhugot mo na yung 32 eh. Hindi pa nga siya dumadating. Be, Food, di ka kasi makapaniwala na bata pa itsura mo. Sabi ni si Sir Food is ano, hmm, ilang taon ba si Sir Food? Kaya, manonood nga muna ako nung latest na video mo, Sir ano Food, bago ako mag-guess. Be, Food. Wala talaga tong dalawa na to. Nasa na yung ano ni Sir El Campesino, yung ninja ni Sir El Campesino. Kalahating kilo ba naman na foundation nilagay mo sa mo pag di ka ba magmukhang bata? Sabi ni ano ni Sir Food sa'yo, Lori. Ano alangan naman na salamat. Salamat foundation yan. Ako hindi ako pwedeng mag-foundation kasi gabi na. Matutulog na ako after tayo mag-LS. Kalahating kilo over naman na yan. Siya nga daw, Lori. Ay, sorry. Basta 30 siya. Hehe. Sabi naman ni Blue Falcon, 30s. Nasa 30s mo ka no. Sorry, oo nga. December lang po yun nung pinaka-latest ko na pic sa video. December, ano naman po, ano naman yun eh. 3 months pa lang yung nakakalipas after, December. So, walang pinagbago. Sabi ko sa'yo, Harina, sa papaprika na lang gamitin mo sa foundation, mas tipid.
Ano yun, isasalang na lang dun sa kalan? Ihanda niyo na regalo niyo sa akin. Sabi ni, malapit na ba? Kailan? Kailan at kakalimbangin namin yung kampana? October, sabi mo dun sa taas kanina, Layo pa. March, April, May, June, July, August, September, October. Malayo pa. Kaya wag mo i-mention yung 32 na yun. Enjoy mo muna yung 31 mo. Naalala ko yung word na I'm not like you. Sinong nanood sa PBB 8? Yung last na episode na yon, PBB 8, Batch 4. I'm not like you. Ay, Allah. Sala, sobrang surf po to. Pahiramin muna ako ng ilong ulo karit namin kasi alikabok dito. Kasi yung vacuum ko, please. Sabi niya, oh, may please naman siya eh. Yung ilong mo gamitin mo kasi ang laki eh. Siguradong higop lahat ang alikabok. Sabi naman eh. Uy, huwag kayong ha, baka may naaasar na sa inyo ha. Iyak lang dyan para huminto na yung ng aasar. Lagyan mo ng ipit ng ano yan, habit ba matulog para di ka mag-war na laging maga. So, anong laging maga dyan? Ba't ka bumaba pala kanina sa LS ko, Locaret, sabi ni Ana. Ay, anong time niyo, sir? Ba't hindi, hindi nagno-notify sa akin yung mo, sir food? Tingnan ko nga pala. Magbaba ka ng bahay mo, sir food. Tingnan ko nga kung bakit hindi nagno-notify. Hindi ko kinalimbang lahat yung bell. Ayan, hindi. Nandito, nag-backread ako. Tanga ako, bakit hindi nag-notify? Oh, nakalimbang ko naman lahat. Bakit walang notification sa akin?
Shutdown kanina kaya nalaglag. Sabi ni ano ni 7 Lori. Nakakalimbang all naman ako sa'yo. Bakit kaya? Hindi nagno-notify sa akin. What is wrong? What is wrong? Bakit kaya wala ano? Anong oras yung LS mo, Surfod, kanina? Tignan ko nga yung notification ko kung nandito. Madalas po natatabunan lagi. Kasi magulo din YT ngayon sa sobrang dami ng mga channels. Kaya nga eh. Tapos ano, bakit na 2 times na? Bakit ka ako walang ano, nagsabi nyo sa may GC natin, may prem si Mana Napas. Ay hindi, di ba nagsabing may premiere sila, si Epals, tsaka si Igrota. Sabi niya, sa kanya naman si Mana Napas sa premiere. Tapos sabi ko, may prem ba? Bakit wala man lang nag-notify sa akin? Tapos yung chinek ko, alam mo, naka-unsubscribe ako. Di nag-subscribe ako. Tapos, after 2 days, tiningnan ko ulit, naka-unsubscribe na naman ako. Bakit kaya? Ano nangyayari kay YouTube? Yung mga legit pa naman na viewers at mga ano yung tinatanggal niya. Ay, very morning house. 10 a.m. ng Pinas. Okay. Pero ano, nasa market ako that time. Kaya siguro ano. Pero magno-notify sana dito. Try ko nga. Tingnan ko nga sa notification niya. Wala. Para makigulo-gulo din ako sa LS mo. Scroll. Nakitang lola. Ay, meron. Sorry, 14 hours ago, meron. Sorry. Nasa palengke siguro ako neto, hindi ko napansin. Regular ho yung ano, yung yung 10 a.m. Pinas time. Sa akin din po ganyan. Alam ko, nagsub ako tapos, nakita ko di na pala. Paminsan po kasi yung time na nagdikit, magulo siguro ang system ng YT. Kaya nga, tapos, hindi lang si Mananapas ang ganun. Yung isa kong kaibigan, si Blue Falcon, dinikit ko yung main ko. Tapos, after 1 week ulit, sabi ko, nag-upload ako ate, sabi ni Blue Falcon. Bakit walang notification sa akin? Tinignan ko, wala, naka-red na naman yung ano, naka-unsubscribe. Sabi, bakit? Mga siguro yung mga, 'di ba, nagde-decrease yung subscriber natin. Baka yun siguro, baka namimili na lang si Lolo ng tinatanggal. Tapos si Coco Marti, tinanggal din pala si Coco Marti yung Buhay Bundok. Tinanggal din ni Lolo sa akin. Kaloko. Eh, di po, pag gusto ko lang po. Pero ngayon, baka kadalasan kasi need ko po watch hour. Baby pa po ako. Baby ko, John.
pinapansin. Tingnan ko nga. Baby daw. Graduate ka na nga ng ano, ng banana. Ano to, road to, ano ka na, monetization? Or monetize na? Tingnan mo, di lang pala ako. Talagang si lolo talaga ang nagtatanggal. Kaloka talaga. Tapos kanina lang ulit pala si ano, si Simpleng Buhay TV, tinanggal din niya. Sabi ko nga, hala, binibilangan na kita lolo ah. Bakit yung mga legit na viewers ko at mga kachit-chat-chat ko ang tinatanggal mo? Kaya i-ano natin, i-review natin yung mga subscriber natin. Baka nilalagas ni lolo yung mga legit ang tinatanggal niya. Ilan ang monetize ka na ba ano? Monetize ka na Sir Food? Or ilan na yung watch hour nyo pagka yun na lang yung kulang? Mid of December. Ah, buti ka nga December lang eh. Kumbaga 3 months mo pa lang. Kasi 3 months mo nga pala. Pwede you have still long time to gather the watch hour. Kasi 3 months at least naka-graduate na kayo sa banana. Ako naghihingalo na ako kasi ano nag-start ako nung hindi ko matandaan eh. Basta yung first na-upload na videos ko is 6 months ago na daw yun. So, I still have 6 months more to go or sabihin na natin 5 months more to go. Malayo pa, kalahati pa lang yung watch hour ko. Kasi nung una kasi, kumbaga the first, second, third, fourth na naglalaro lang ako, parang nag-i-experience lang ako para hindi ako seryoso kay YT. Masaya na ako na mag-upload lang ako, parang gano'n. Parang nasa challenge lang ako na kung titingnan ko lang kung may nanonood o wala. Well, hindi ako, kasi yung mga kasamahan ko parang talagang very serious sila, nakikipag-watch to watch na sila. Sabi ko, bakit pinapahirapan niyo yung sarili niyo? Until nung parang na-urge na ako na, oo nga, nandito na nga din lang ako. Bakit di ko ipursige? So yun, nakipag-watch to watch na rin ako, na dinalas-dalasan ko na rin yung pag-upload. Tapos hanggang nung nalaman ko may may limit time yung pagmo-monetization ni lolo sa channel. Sabi ko, ha, meron pala? Wala, hindi ko alam kung ano yung pinasok ko. Kaya ito, lately na lang ako nag-start na mag-LS. Mga isang linggo na yata ako nag-LS. So, more than. Isang linggo na ako. At doon lang, take note doon lang lumaki yung oras ko, yung watch hour ko.
medyo biglang taas. Kasi nga, malaki-laki yung binibigay ni Lolo sa LS pala. Kumpara sa watts to watts, kit tayo. Kasi tingnan mo, hindi binibigay lahat ni Lolo yung bilang ng panoorin kita, panonoorin mo rin ako, yung ganon. Kasi binibilang ko eh, hindi niya binibigay. Gaya na lang yan, play video all ni Lori yung kwan, yung videos ko, plus ako, nag-play din ako. Tapos yung LS ko kagabi is 40, accumulated 45 hours daw yung LS ko. Tapos yung bigay lang niya kanina na watch hour ko is 48. Kulang na kulang. So kumbaga, hindi niya binigay lahat yung watch to watch siguro. Siguro yung binigay lang niya yung tamang yung sa LS. Ano ko lang yun parang conclusion ko lang yun sa akin. Pero kung baka sa iba, baka binibigay niya lahat. Sabi ko, dalas-dalasan ko na nga rin ang pag-ELS para Ako din po yung first month ko, di man ako seryoso. Nakipagdikitan. Tapos di ko iniisip na ganun kahirap pala ang ma-achieve yung watch hour. Tama. Ako din. First month, second month, third month, hanggang third month yata ako naging parang pag ganun-ganun lang ako, yung parang ini-enjoy ko yung pag-e-edit, pag-videos kasi since tumanda na akong ganito, wala akong hilig sa pagka-capture ng mga scenarios na yung tama na tinitingnan ko lang siya, gano'n, nagpicture o hindi, okay lang. Tapos nung pinasok ko ang YT, parang ini-enjoy ko yung pag-upload, pag-edit, yun lang, hindi ko iniisip yung kung ano yung maa-accomplish ko, yung gano'n. Lately na lang ako na nung sinabi nila, na gano'n nga, sinabi nila Sir Simpleng Buhay, na gano'n nga, 1 year lang pala. And then after 1 year na hindi mo yun natapos, hindi mo yun na-accomplish, back to zero. Yung watch hour ang back to zero yata. Pero yung subscriber, parang magre-remain. Ganon. Kasi may kaibigan ako na ang laki naman ang nababawas pala sa'yo. Need siguro natin always watch ng watch para di ma-unsubscribe. Sabi ni Ma'am Jinky. Very morning, very host. Sabi ni kakambal ni Loretta name na. Dali nga. Ma'am Jinky, pinagtataka ko, bakit yung mga legit naman na legit na viewers ko yung tinanggal? Legit na pinapanood ko din naman yung videos nila Coco Martin, nila Sir Simpleng Buhay, si Mananapas, tapos yung kaibigan ko si Blue Falcon. Bakit yun yung mga tinanggal ni Lolo? Nasaan na si kakambal ni Lore? Nasaan na si Raul Bagote? Ako din po, mas nag-enjoy ako na makapag-upload ako daily nung una. Parehas tayo, oo. Kasi something new na kasi wala akong kaalaman about sa pag-e-edit, pag-upload, yung mga ganun. Kasi nga, ako noon, kahit may mga kasama ko is posing, picture dito, picture doon. Ako, wala akong hilig sa ganun. Tapos nung bigla ko na lang naisip mag-YouTube, parang nakakainggan nyo yung pag-video, pag-edit, pag-upload.
Yun lang, hindi ko iniisip kung may maa-accomplish ako o wala. Kaya nung time is running out na wah, parang hindi, ayaw mo naman na ganun na lang, na maiiwan ka na lang ng ganun-ganun na lang, nag-effort ka naman, di ba? Baka naglalagay po ng foundation. Kaloka naman si Sir Food. Sa subs ko po, lahat-lahat siguro kahit halos sa 400 lahat na lagas from start until now. Hindi lang siguro 400 sa akin. Yung mga nalagas na ano. Nung una, kailan lang naman yan naglagasan ng white eh. Nung nag-start ako, wala pa. Hindi pa siya naglalagas. Tapos, mga month of October yata yun eh. October, nag-start ng lagasan. Kasi nag-start ako June, July, August. Mga month of June o July. Kasi noon pa wala. Sige, fishing, wala. Kaya noong naka 700 plus na ako, ako, mga 7 plus, basta natulog ako alas 12. Pagkising ko ng alas 4, bakit bumagsak na hanggang 400? Sabi ko, magsalamin nga ako. Bakit naging 400 na lang? Natulog lang ako ng ilang oras. Bakit wala na yung, halos 300. Ayun na, nag-start na noon, ganun, na up and down, wala na. Ang hirap ang hirap umakyat. Yun yung 700, 3 months ako doon. Up and down, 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 down. Kaya nung ayoko na. Basta ako na. Tapos nung may nagturo na rin ng mga technique, ayun, medyo tumaas na rin ng konti. Nagyayaw-yaw na si host dito. Tulog ka na, Sir Food. Baka may gagawin ka. Pwede mong i-beji-beji yung phone mo. Ipaki-beji na, beji. Paki-beji-beji na lang para dagdag oras ni host. Thank you! Salamat sa lahat. Sino pang nakatune in dyan sa inyo? Yung pinakamalaking lagas ko po, nung 1 week ako, akyat baba ng 1K, mga naka 200 plus na lagas bago nag-stay ng 1K. Yun lang, kaya wag nang tingnan para di ma-hurt. Tama, Madam Jinky. Yung sabi nga ni Lakotserang Probinsyana, hindi na siya natutuwa pag nadadagdagan yung saging niya kasi pagising niya din ng umaga, nalalagas. Kaya hindi na raw siya natutuwa. Matutuwa na lang siya kinabukasan kung hindi nalagas. BG, sabi ni Lori. Thank you, Ading Lori. Ay, nagbabalik. Hindi ko pa naranasan na nagbalik.
At saka, hindi ko naman naranasan ay yung tanggalan ka ng oras. Hindi ko yun naranasan. Yung, yung watch hour mo. Hindi naman ako ano. Naka-busy si Raul Bagotihos. Okay, thank you, Kabsat. Thank you, Ading Lori. Napan ka no nag-foundation? Sabi ni, ni Sir Food. Two times ng 22 ang nalagas. What? Sa'yo? Nangyari sa akin yun in one day. Nalagasan ako ng 100 tapos after 2 days bumalik ang 40. Ako yung una kasi ayun ngayon 300 plus. Tapos next is 75. Tapos yun na pababa na hanggang nung hindi na ako namimingwit. Bahala ka na kung madagdagan ka o hindi. Ganun na lang yun sa akin. Tapos nung parang na challenge na naman ako. Ayan na naman, umariba na naman. Nangyayari po sa akin yun in one day. Nalagasan ako ng 100 tapos 2 days binalik. Okay lang naman yung at least nagbalik. May ibinalik pa din. Bali kayo po, ilang watch hour na lang kulang nyo po. Malaki pa. Nasa ano pa lang ako, nasa pakakalahati pa lang, lampas kalahati lang ng konti. Kung bibi ng mga sabihin na natin 2-4 ako ngayon, 2-4. So, marami pa. 1-6 pa ang kulang. Ewan ko kung mabubuno ko yun hanggang 5 months. Ikaw, ilan na ang watch hour mo? Si Lu pala. Lu. Kambal ni Lori, ilan na yung watch hour mo? Ilan na? Lori. Nag-veggie na sila. Sige na, Sir Food, salamat sa oras at ay, 1 ayan na. Uy, ang laki na. 193 for today, host. Ang laki na. Wow, congrats. Bilis nga umakyat sa'yo, Lakarit. 1 month lang from 500 to almost 2K ka na agad.
Ang laki. Kasi ano nga, pag nag-LS siya overnight, di ba? 1.9, ang galing. Dahil sa LS, oo. Kasi nga pag nag-LS na si Lori, diretsohan. Dire-diretso. Depende rin siguro. Kung may manonood, kung wala, di wala din. At saka yung, siguro yung in out yung ano, yung mga bisita. Parang, konti ang bibigay o mas malaki. Kasi ako nung Sunday, yung LS ko na 1 hour lang na yun, tapos 4 lang ang pumasok. Binigay niya is 55. Tapos ngayon naman na weekdays na marami yung oras na 6 to 7 hours yung ano ko, gaya na lang kahapon. 6 hours. Tapos medyo okay naman yung yung visitors. Ang binigay lang niya kanina, 48. Ang diferensya kaya nung Sunday at ngayon, nung Sunday is weekdays, daytime ako nag-LS. Malaki-laki yung bigay niya. Kahit in and out, basta nabibilang ng minutes ng pag-stay nila. Oo, siguro, yun nga. Sige, dalos-dalosan mo, Lori, ang pag-LS mo. Baka maunahan mo pa si Manang Dalyasat niya. Tsaka, 3 months mo pa lang, di ba? Halos sabay ka ni Sir Food. Minsan yung madami, nagtantambay, nakukuha ako ng, what? Really? Gaano kadami yung marami na sinasabi mo? Yung around nasa 20 something or 40? Grabe si Lolo kung kumain, grabe naman yung 22 kinain niya. Ilang din yun. Ilang people din yung nagtambay ng 22 na yun. Di ba? Ikaw, Sir Food, anong week ka nag-start ng LS din? 20 to 15, pero ang natira na nagbabad ay 8. Oo nga, pagka naka-reach ng ganun 20, ilang hours yun naman yung mga nasa 20 or 15. Malaki kung bibigay niya lahat. Kung binibilang ko yung LS ko kagabi na ilang oras, tapos ilan yung steady din naman yung 8 to 9. Kung ibibigay niya yung oras na yon, malaki-laki. Ay, 9 hours. Umaabot ka pala na 9 hours. Okay. Pwede. Tapos kung ibinigay niya lahat, malaki nga. Kung hahatiin niya, naku po, si Lolo talaga sakit ng ulo. Pero, once na money ka na, pag once na monetize ka na, mas maganda yung video uploading. Kasi pag LS daw, hindi nire-recommend ni Lolo ang LS. Kaya walang nagba-viral na LS, diba? Yun naman yung sabi ng host na taga Canada na pinupuntahan ko every din. Yun naman ang sabi, pero hindi natin alam kung totoo o hindi. Oo.
Tama, oo. Pag moniki niya, mas maganda na the more na mag-exert ka ng effort sa uploading daw. Kasi tingnan mo si ano, si Grota 501. 2 weeks na daw na wala siyang video. Puro consecutive ano na LS siya. Bumaba yung revenue niya. So, ang LS, maganda sa mga naghahabol ng watch hour. Yes po kasi din sa mga ads po. Ay, hindi ba nilalagyan ng ads ang LS? Tanong ko lang. Sino nang nakapansin? Yun sa mga LS na mga ano natin. Si Sir Simpleng Buhay kasi hindi naman siya nag-LS kaya hindi ko na notify kung nilalagyan nga ba ni Lolo ng ads yung ano, ng LS, para hindi. Ayan na si Sir Strike, MMS Oman. Sabi ni Sir Strike, hello. I will add you as a moderator. Nakahabol. Kamusta po? Tapos na yung pag-games namin. Nagsitulugan na yung mga ano. Ayan na lang sila. Natira sila ano. Yes, sabi ni Ma'am Jinky. Food pa ka naman pwede. Play ulit mga LS ko. Hello, Sir Strike. Kamusta po? Ay, sayang sasali sana yayamanin ka mo na ma'am. Hindi sir, may kinulit-kulit lang ako na nakakilala ko. Nag-ano naman siya, nag-sponsor naman ng ilang games. O, di siya ko nang ano. Tapos yung isang magbe-birthday, nag invite for ano sa Thailand resto. Sabi ko yung ipang papakain mo na sa aming tatlo, sabi ko, akin na at ano, perahin mo na lang at ipagpa-price ko dun sa aking ano, pag-games. Ayun, sabi niya, hindi, ililibre ko pa rin ikaw, sabi niya, pero ito yung pampagames mo, sabi. So, okay, go na para hindi antokin yung mga magtatambay dito. Agahan mo next time, sir, para at least ano, food baka naman pwede play ulit mga LS ko, sabi ni Kambal Lori. Ayan, bati na si Kambal Lori at saka si ano si Sir Food. Yes, sabi ni Ma'am Jinky. Ay, hindi na ulit. Pa-play naman please, sabi ni Lori. Meron po pero usually naman sa LS, ini-skip ang ads ng viewers. Di makuha sa videos. Saka kasi po mas madami ang nagsisearch sa YT about sa content para manood sa LS. Naman kasi po lang ay mga raffle or dikitan. True. Strike plug. Wow, sana all. Sabi, ay add muna kita sir as a moderator kasi pwede na akong magbigay ng jacket. Ayan. Dikit na ba kayo nila ano sir? Nila sa food, Sir Food and Pastry. Magdikitan na dyan. Iba kasi time namin, kagigising ko lang at may work ako. Oo nga sir eh. So early in the morning pala nyo dyan ng Friday. Or Saturday. Ba't ayaw mag-add yung jacket nyo, Sir Strike? Ay, meron na. Saturday. So, nauna kayo ng 4 hours? 5 hours? Five hours. Oo, tama. 5 hours. Okay. Natulog na sila, ano? Sila Epals at si
Si Igarata. Mukhang workaholic naman ho kayo, Sir Strike. Saturday, nagwo-work kayo. Tulog-tulog na tayo. Sige ma'am, ikaw pahinga ka na. Oh, sayang din, imbag lang pambili ng bigas. Oh, si sir naman, imbag lang pambili. Pag ikaw nanalo, sir, i-donate mo, ijay taga Pilipinas. Mag-ano ka ng luludan natin sa Pilipinas. Kasi load sa Pilipinas. O, di ba, sir? Pero yung oras nyo kasi, ang sarap pa ng tulog nyo sa ano. Matik na yan, donate. Yes. Sana nga, makahabol kayo. Baka malay nyo. Sino nanalo kanina? Apat. Hindi nanalo sila, sila Impulse. Pero at least, okay, hindi sila inaantok. Kasi nga, low, yung boses ko. Kasi hindi pwedeng ilakas-lakas dito kasi, plywood lang itong pagitan ng kwarto namin dito. So, nakakaantok yung boses ni host. Matik na yan, sabi. Kambal BG. Sige, thank you Kambal ni Lori. Sleep na para refresh in the morning. Para hindi ka magmukhang 39 na sabi ni Sir Food. Sige na sir, Sir Strike. Mag-prepare ka na sa iyong pagpasok. Sige ma'am, exit na rin ako. Sige na. Have Saturday morning. Bless Saturday morning, sir. Ako'y matutulog ng ilang oras lang. And then, kuskus na ulit. Thank you, sir, ti pagtambay. Di ko na pwedeng tambay host to kasi main ko po to. Yung ninja ko po kasi naka-play yung ibang member sa akin. Oh, sige, sir. Food. Okay lang. Next time. Salamat, sir. Sige, BG na lang muna yung mga pwedeng mag-BG. Pero pag hindi. Maawatan tayo dahita. Okay. Salamat. I-end ko na din or i-BG ko lang silent LS. Pag free na po iba ninja ko, tambay ko po to. Sige, salamat sir. Sleep tight everyone. Sabi naman Jinky. Sleep tight everyone. Salamat ma'am Jinky. Kahit na oray nagdengdengag ka lang dita. So, bye. Thank you din po. Good night, sir. Good night. God bless to all, sabi ni Food and Pastry. Salamat talaga ha sa uulitin. Tulog na tayo. Nakakalimutan ako.